Gusto mong sumaya? Basic, makinig ka lagi ng Love Radio. Kung gusto mo ring bumata, di makinig ka sa amin dito sa Love Radio Academy kung saan ang mga kasama ko ay mga bagets mula sa Adamson University, Manila. And yes, Kabisyo, kasama nyo pa rin si DJ Rocky, DJ Melay, at DJ Iska. Oh, may shoutout pa tayo dyan. Take it away, DJ Iska. Ayan. Shoutout sa tropa kong si Mariel na 3 taon ko na di nakikita. Ayan. Low maintenance at long distance friendship po ang meron. Pag sinabi nating low maintenance kind of friendship, ito yung tipong hindi masyadong kailangan ng magarbong gamit o di kaya naman hindi kailangan na laging magkita. Yes. Hindi din po kailangan na laging magkausap. Ganon. Pero magkaibigan pa rin kayo. Yes. Baka naman nagpaplastikan lang kayo. Hindi pa naman pala. Hindi pa na totoo. Ano na talaga siya? Consistent pa rin po as long as nag-update pa rin po kami sa isa't isa kung anong ganap, kung okay pa ba. Kapag merong mga milestone na nagaganap sa buhay ninyo, yun yung lagi ninyong na-update sa isa't isa. Wait lang, kayong dalawa ni DJ Melay, magkaibigan ba kayo? Oo. Wait, nagtitigan po sila, hindi sila sure. Kasi Nagpaplastikan. For the sake of For the sake of grades or work, ganon. Hindi, pero magkaibigan kayo. Yes. Masasabi nyo ba magkaibigan kayo? Parang kami yung yung low maintenance. Parang kami, pero hindi kami LDR. Yes. Kumbaga sa school, hindi kayo lagi magkasama sa school. Magkaiba ang friendship circle of friends. So, pero dahil sa Falcon Radio, yung isang organization sa Adamson, naging mag-close kayo. Yes. Okay. Pero nagtitiwala naman kayo sa isa't isa. yes. Opo. Kahit sa academics, sa mga extra Curricular, works, ganon. Ikaw naman, DJ Melay, meron ka rin bang low maintenance kind of friend na hindi lang si DJ Iska? Madami. Kasi hindi ako yung tipo ng tao na update gano'n, na nagchat-chat sa mga friends ko nung high school, nung senior high. Hindi na ako sa kanila eh. Wala na akong contact sa kanila. Bakit? Siguro personal choice, both friends. Both parties, personal choice na. Pero mag-friends kayo sa FB. Yes. Nag-follow pa rin naman kayo sa social media. And once in a while, nagre-reply sa stories na, oy, congratulations, happy birthday, gano'n. Yung mga simple, na lang. Pero, bati-bati na yes, lang. Pero yung laging updates about life, wala na. Hindi na siya gano'n. Okay. Yeah. Alam mo, naalala ko lang dati, lagi kaming may cellphone number ng kaibigan. Kasi that was the parang thing na back in the days na magdi-GM ka, update mo yung mga friends mo through group message, ganyan. Pero ngayon, na-realize ko na sa lahat ng mga kaibigan ko, hindi ko na alam yung cellphone number nila. Alam mo yung parang wala na sila nakasave na phone number sa cellphone ko. Na-realize ko na grabe na rin yung technology kasi ngayon. Since yung Facebook, downloadable naman siya. Tapos parang imposible naman na wala na tayong Instagram, Facebook. Kasi pag wala kang ganun, parang feeling ko hindi ka tao, hindi ka existing eh. So yun ang ginagamit ngayon ng mga magkakaibigan para makakatingin ng update sa isa't isa. So kayo ba parang lurkers kayo on social media na parang doon nyo na lang nakikita din yung mga updates about your friends milestone, ganyan, or life, or talagang nagsasabihan pa kayo na eto yung nangyayari sa akin ngayon? Siguro, ako, Facebook na lang, SOCMED na lang talaga. So, through social media na lang talaga. Kasi before, di ba, pag magkakaklase, may mga GC, mga group chats. Tas, Facebook group chat. Yes, Facebook group chats, ganun. Minsan, Instagram, yung magkaka-group kayo sa Instagram, may ganun din eh. So, dati, nag-update doon hanggang sa siguro nabibisi na rin sa kanilang ganap since puro mga students. Nawala na rin yung mga GC hanggang sa nagli-live na isa-isa. Tapos magulat ka na lang makikita mo sa Facebook yung mga and sa stories. Ganun na lang siya sa stories sa Facebook, sa Instagram. Doon mo na lang sila makikita na ganito na pala yung nangyayari sa kanya. Tapos
hanggang sa magre-reply na lang sila na, oy, nakita ka namin sa ganito. Congratulations, happy birthday, gano'n na lang. Hindi na yung literal na may papagsasabihan ka, uy, alam mo ba? Oo, yung parang may chata na, alam mo ba? Yung gano'n nagmamaritesan, hindi na yung gano'n. Sa akin, hindi na siya gano'n. Well, sa akin po nag-update pa rin po kami. Kahit kunyari, ilang buwan na kaming di nagme-message. Bigla-biglang mag-chat ako, kunyari. Ako ngayon, nung kagabi, bigla ako nag-chat, sabi ko, pre, area ako bukas, pagdasal mo ako. O kaya siya, bigla siyang may tournament sa ibang lugar. Sabihin niya, pre, ito, pagdasal mo ako, ganyan. Sana maging matagumpay, ganyan. Update po kami if mananalo or ganon. Pero alam niyo ba, na darating yung panahon na mababawasan yung mga kaibigan niyo. Totoo. Sabi kasi nila, kapag tumatanda ka, mas kumukonti daw yung mga kaibigan mo. Kasi parang sa atin kapag bata pa tayo, iniisip natin lahat kaibigan natin. Iniisip natin na, ito friend ko to. Parang hindi pa natin masyadong binibigyan ng weight yung salitang friend. Kapag tumatanda na, doon mo marirealize na, ay, ito pala ang ibig sabihin ng kaibigan. Dahil, alam niyo kung bakit? Sa experiences. Dahil minsan may biglang tinraidor ka ng inaakala mong kaibigan. Tapos, minsan pa, pinagkatiwalaan mo pero sisirain yung tiwala mo. Ganon. O kaya naman, akala mo kaibigan mo, pagkaharap mo, pero pag nakatalikod ka, sinisiraan ka pala. Yung ganon ba? So, ayun, mas lumalalim yung pag-intindi natin sa salitang kaibigan. Ayan. So, sa mga kaibigan pa up until now, ayan, make sure nyo lang na hindi kayo nagpaplastikan. Charan! Anyway, maya-maya po, makakapiling nyo kami ulit. Kasama pa rin si DJ Rocky, DJ Melay, at DJ Iska. Dito lang yan sa Love Radio Academy. For now, sabay-sabay nating pakinggan ang Raining in Manila by Lola Amor. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!